Paano nga ba ginagawa ang whistle tone? Kakayanin mo bang gumawa ng whistle tone katulad ng mga ginagawa ng mga sikat na singer? Ano ang mga tamang paraan upang magawa mo ang whistle tone? Yan po ang ating pag-uusapan at pag-aaralan sa araw na ito. Ang whistle tone ay ang kasunod na vocal registration ng falsetto at head voice. Vocal extension po ito na kaya pang makahit ng note na mas mataas pa sa nagagawa ng head voice or falsetto. Ang whistle tone ay mas may tinis, mas may nipis kumpara sa normal na napoproduce or nagagawa ng head voice na mas strong at mas maliwanag. Kadalasan halos tunog na ng ibon o ng instrument ang whistle tone dahil na rin siguro sa taas nito. Ipapakita ko po sa inyo ang mga clips ng voice lesson namin ng aking estudyante na si Nher kung paano po niya ginawa at paano ko ginagawa sa kanya ang pag-whistle tone. Sana po ay may matutunan kayo sa mga clips na ito. Can you make it? Not too. Huwag mo lagyan ng tension dito. Wider lang ito. Okay, can you try that? Pangarap. Yun. Diba? Opo. Wider mo pa. And. Yun. No. Wag pag nirelease mo siya, sa bibig mo nararamdaman. Hanapin mo yun. Sa taas po. Sa taas. Dito. Hindi sa soft palate. Yun. Opo. Soft palate. Isiksik mo pa siya doon sa soft palate. And. Mangarap. Yun. Yun. Opo. Palitin mo pa yun. Sa dulo ko po nararamdaman. Yun. Palitin mo pa yun sa dulo para diretso ka sa end. Diba? Easy. Para kung marunong ka sumipol. Opo. Baliktarin mo. Imaginein mo na doon yung labi mo sa loob. Doon mo siya paliitin. Okay. Panga. Tama? Opo. Sa Diba? loob. Sa loob. Hanggang akyat doon sa loob. Sa gilid na gilid. Pinakasulok doon. Pinakasulok. Doon. Ha? Opo. Kuha mo na. Okay, can we try the line? Opo. Alright. Hindi, try muna natin. Pangarap. Pangarap! You know? Konti na lang eh. Konti na lang eh. Nandun ka na kagad eh. Eh? Open the mouth. Huwag mong pigil. No, yung dila mo. Huwag mo yung ganon. Relax lang. Parang ka. Kung nahirapan ka sa ko. Parang ka. Ayan. Pangarap! Diba? Nahirapan ka sa o. Gawin mong parang a na o. And. Pangarap! Meron pang scoop. Tanggalin mo na yun. And. Pangarap! Yun. Pang mo na. Yung susunod, pigain mo pa. Kasi mas mababa na yun. Diba? Pigain mo, huwag mong bibitiwan. Kasi nangyayari, pumapasok sa loob yung susunod, dapat palabas na siya. Okay? Isa na lang. And, Pangarap! yun. Madali ba? Hindi po. Tama, ikaw na lang siyang kulang sa buhay kong
avoid lang scooping. Ano yung scooping? Yung ano po, yung pataas. Yung, diba? Opo. At sa habang panahon, ikaw ay nakasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko, pangarap ko, pangarap ko. Ang ibigin ka. Very good. No, don't make it light, mas white, mas tighter. Yun. No. It's a ha. Yung amo parang manipis. Ibig sa ha. Parang combine. Parang pull it up. Yun. Sige pa, isa pa. Beautiful. Bakit hindi ko magawa? Ano kasi nag-wide yung amo nagdadumada pa yung kaya hindi mo siya magagawa. Pero once, imagine ito, imbis na, pag ganito, may support yan kasi didiretso siya pataas. Di ba? Sabi ko nga, pag sisipol ka, ginaganon mo yung muso mo, ganon din yun inside. Nininipisan mo yung line. Imbis na mas wide yung line. Okay, try. And. Yun. Ba't ka? Aba. Imagine mo, sa lalamunan mo, ito yung lalamunan mo, ha? Ito yung tissue mo. Imagine mo meron dyang straw na nakalagay, doon mo lang palulusutin yung tunog. So, up. Sa straw na yon, papapasukin mo siya doon. Imagine yun sa loob ng lalamunan mo, sa loob nito. And now, try. And. Diba? Opo. Na-concentrate, parang may maliit na butas, doon lang siya. Isang linya yon pataas. And. Imagine Nher. Kasi if you don't imagine, basta ka lang mag-a-attack. You have to focus. Saan mo pa dadaanin? Saan mo pa tutunugin? Okay? So, mas maliit na butas ang kailangan niya. Mas maliit na straw. Direct to your head. And now, point. Diba? Hanggang na lang ang maghihintay hanggang akin ka na Energy. At ako pa ba
Ano-ano pa ba ang mga exercises na pwede niyong gawin? Ito po, ipapakita ko sa inyo mga exercises na pwede niyong gawin para mas mahasa ninyo ang pag-attack ng whistle tone. Okay, nakarinig ka na, Nher, ng umiiyak na tuta. Opo. Paano? Yun. Sige. Yun. Parang umiiyak na pusa ay na aso. Taasan mo yung note. Taasan mo pa. Sige pa. Higher. Napipil mo kung paano siya hinihila. Oo. Okay, isa pa ha. Ulitin natin. Good. Isa pa. Okay, can we try higher? Then, yung isa deep roll. Sige, try natin. And, okay, lagyan mo ng note. And, mas mataas. Alright. Tama yon, tama yon. And, isa pa. And, now higher. Good, mas mataas pa. Yun, ulitin mo yon. And, go, see? Feel mo yun? Nagsimula doon sa Lagi ko taas. po yung ginagawa. O yun, lagi mo siyang gawin para maramdaman mo yung position ng whistle tone. Now, try mo pa, mas mataas. Good. Isa pa. And, okay, can you make it higher pa? And, try mo lang. And, oh, see, kaya pa eh. Kaya pa eh. Isa pa. And, pag nag-roll ka ng lips at nagka-touch ka doon sa loob, touch ka pa din sa, mag-resonate ka pa din. Alam mo yung resonate. Okay, so, one last. And, okay, very good. So, yan yung mga exercise na pwede mong gawin sa whistle tone. So, you ready? Yan po ang lesson natin ngayon about whistle tone. Kung meron po kayong mga natutunan na mga tips at mga bagong kaalaman, paki-like na lang po ang video na ito. At kung meron kayong mga suggestions or comments or mga topic na gusto ninyong pag-usapan at gusto ninyong matutunan sa pagkanta, pwede nyo pong isulat sa comment. Mag-upload pa po ako ng mga videos tungkol sa mga tamang paraan ng pagkanta para po sa mga professional singer, amateur singer, karaoke singer, frustrated singer, at para din po sa mga may hilig kumanta na nagsasabing ayaw sa kanila ng kanta. At kung meron po kayong gustong matutunan mga tamang paraan ng pagkanta, abangan po ninyo ang mga susunod na mga videos.